Mga tropa kalapatids, ayan, ang oras is 8:30, no? Going to 9 AM mga tropa. Ayan, nakapaglinis na rin tayo ng loft. Hanggang sa muli mga tropa kalapatids, no? Hanggang sa nagbabalik BJ Loft, no? Mungkupa line. Ayan. Ayan mga tropa kalapatids, ayan yung mga airbenders natin. Ayan sila. Ayan mga tropa. Ayan. Ang sarap kasi magpakain kasi to. Ang araw ngayon mga tropa kalapatids ay August 27. Happy birthday mama, no? 2025 mga tropa kalapatids, late upload. Ibig sabihin ngayon lang ako nakapag-upload ulit mga tropa kalapatids. Pumunta kasi tayo ng Urdaneta mga tropa kalapatids. Medyo ngayon lang nakauwi mga tropa kalapatids. Urdaneta movers mga tropa. Ayan, welcome back, no, sa BJ Loft, no, Mungkupa line. And then yan, kaya ng umaga ko pa to, mga 6:30, no? Nakapag-basketball na rin tayo mga kalapatids. 6:30 ng umaga pinakawala natin sila mga tropa kalapatids, tapos nag-ranging na rin sila mga tropa. Ayan. At hindi mawawala talaga mga tropa kalapatids yung magkakasakit yung mga ibon natin. Akit tayo dito sa sa may unang baitang. Yung ibang natin mga tropa kalapatids, mga ibon natin, hindi mawawala na magkasakit mga tropa. Ayan, no? Ayan sila, mga natin, yung mga airbenders, transformers, lahat ng mga natin, mga ibon natin dito. Ayan. Oh, yan, maganda naman mga tropa kalapatids, medyo mga healthy sila mga tropa kalapatids, no? Yan, basta panataliin na natin malinis yung loft natin para sa mga at hindi maiiwasan yung mga may sakit. Agaya meron tayong 3 young birds doon na mga na mga mas bata sa kanila na merong sakit mga tropa kalapatids, pero lang yun, one eye cold. So sa ngayon nilalagay natin sila ng Amtil mga tropa kalapatids, saka Premoxil na powdered tinutunaw natin sa sa tubig. So yun, against the light tayo mga tropa. Ayan, di pa tayo nakakabili ng cellphone natin bago. Ayan, ngayon lang tayo nakapag-upload. Ayun may mga airbenders doon, mga galing ng yun, ng kabila. Ayan. So ito, papasukin natin sila mga kalapatids. Let's go. Kusok, kusok, kusok. Balik sila, ba't ganun? Ayan mga kalapatids, Pusok, pusok! Pwede pa kumain. Pasok, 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 pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok, pasok. Pasok, pasok. Pasok, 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 pasok.
months pa sila makakapag-training at nakakapag condition ang katawan nila. Natin gagawin din pala kasi ng mga ibon natin. Yan, subukan natin. Yan yung bisil natin, Trenton line.